mamaya, pagkatapos ko, ibabahagi ni Supremo, si NCF, si GSNCF Aquarius ay ang ama ninyo dito sa Tarlac. Kung ano man maging problema o ano mga aktibidad dito, lalo na ikaw founder, ikaw ay direct coordinate with NCF Aquarius. No? Bago makalimutan pala, ako nga pala si PCGS Leonie NCF Secretary General. Kaya ko nalaman din. Ulitin ko si CGS NCF Aquarius, ang inyong ama dito sa Tarlac ay Director General Corazmin. Tapos si CGMF, yung mataba kanina, si GMF Scorpion, siya ang Deputy Director General Corazmin. Ngayon mga bro, katulad ng nasabi ni SF Aqua, bilang mga guardians, bilang mga markadong guardians, pag kayo ay nakarga na, pag tayo nagkakaiwalay na mamaya, kayo ay full-fledged guardians. Full-fledged RAM LWGBI. Ibig sabihin, yung RAM, Revolutionaryong Alyansang Pakabansa. Yung LWGBI, Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated. Ngayon, bro, ang pagiging isang guardians ay pagbabagong buhay kung saan tayo ay naging bagong nilalang at iniiwan na ang masama nating katawan. Tayo ay gumagamit ng suduminya, yung pangalan nyo mga bro, na nagpapahayag ng mabuting bagay at magandang katangian na maging encouragement sa ating tungo sa marangal na pamuhay. Ano po sabihin nila yung mga bro? Yung metong mga guardians sa Kapampangan ay pagbabagong buhay. Ibig sabihin, katulad nito, no? Si Victor Natividad Gallanongo, ha? Ang kanyang pseudonym ay Vic. Noong panahon na si Victor Gallanongo ay isang lasinggero, o sabihin na natin babaero, o sige sabihin pa natin basagulero, ay iniiwan na nung siya ay pinanganak bilang si MG Vic. Sabihin mga bro, yung gawang hindi maganda ni MG Vic nung siya ay panahon na siya si Victor Gallanongo ay iniiwan niya dahil siya ay muling ipinanganak sa guardian bilang MG Vic. Iwan niyo mga bro. Ayun. Tayo ay gumagamit ng pseudonym niya. Ibig sabihin, yung pseudonym natin, kamukha ni Victor, yung pseudonym niya ay Vic, MG Vic, no? Na nagpapahayag ng mabuting bagay at magandang katangian na maging encouragement sa atin tungo sa mga napamuhat. Ibig sabihin, siya ay nagpapahayag ngayon bilang MG Vic ng kanyang kabusiyan at magandang katangian ng isang markadong guardian para siya ay makapag-recruit, makapagkanya ng ibang mga kabataan or tao na gustong sumama. Ibig sabihin siya ay magiging mabuting halimbawa. Yung gawang hindi maganda, iniiwan na. Pag ikaw ay muling pinanganak bilang guardian. Buwan nyo mga bro. Wala sumasagot, bukod na ba kayo? Ayun, next pack, mga bro. Siguro may katanungan kayo kasi nung ako, si Supremo Aquarius, at saka ibang mga ibang kapatid natin dito, ganyan po na tanong. Nung kami ay bagong guardians pala. Anong mapapala natin sa guardians? Ano ba ang may tutulong ng guardians sa atin? Diba? Hindi ba naitanong sa mga sarili ko, mga bro? Powder, hindi ba naitanong? Ano ba ang may tutulong ng guardians sa akin? Itong sagot, ha? In reality, isang malaking burden o pabigat ang guardian sa buhay ng isang member. Tama to. Kasi bakit? Imbis na magpahinga ka na lang, naglalaan ka pa ng oras sa guardian. Tama ba mali? Diba? Imbis na katulad ka tayo, hindi na mag-chat. Dahil linggo na yun, gusto niyan tumuma. Gusto niyo nang ilabas si macho. No? Yung matipunong dito, para mag-chat na. Pero hindi mo kayo ngayon. Naglaan kayo ng oras nyo sa guardian. Maraming salamat, mga bro. Sa dami ng extracurricular activities, magre-relax ka na lamang, maglalaan ka pa ng oras sa activities ng guardians.
Wala kang dapat expectation sa guardians dahil walang pinapangako sa inyo ang guardian. Ano ibig sabihin, no? Ibig sabihin, mga bro, Benson, Mas, Diaz, founder, Victor Vic, Galyanongo, Ryan Lawak, kami mo pag-ibig ako. Ano yung lagi? Marvin naman. Marvin. Patangi. Wala mo, Patangi. Patanggi. Double G ba yan? Patangi na rin. Bro, kung tapa po ba yung tapa po sa manalangin tapa mo na? Founder, bro, kinuha. Friend. Maraming salamat po guys sa panibagong araw na maraming salamat po sa pagkabay niyo sa akin, pagkabay niyo po guys, pagkabayan niyo po ang gawain niyo sa mga bata sa buhay niya, virus na ito, situin ang gagawin ko dyan. Good morning mga bro. Good morning. Talagang dito tarang. Hindi. Nagpipidyo para di ko mahirapan. Nagpipidyo ko. Mga bro, tagal ko niya muna eh. Once na kayo ay naging guardian, kayo ay nakatakan, yun ay may kaakibat na responsibilidad at obligasyon sa kapatiran. Ngayon, lahat dito tayo ay ng government organization. Ibig sabihin, hindi ito baka gobyerno, pero tayo ay nagpapailalim sa mga patakaran at obligasyon ng isang mamamayang Pilipino sa ating gobyerno. Tungan nyo mga bro. Ngayon, ang Gorgeous Team ay isang volunteer organization. Non-profit organization, ibig sabihin, tayo ay mga volunteer lamang. Ibig sabihin mga bro, tayo ay gumagalaw bilang mga volunteer. Hindi tayo tumatanggap ng bayad. Sa init ng araw at saka sa ulan, tayo ay hindi tumatanggap ng bayad. Bawat ang magsulsit sa kapatilang guardian. Nakuha nyo mga bro. Ngayon, nasa sa inyo kung gusto nyo ituloy o hindi. Pero palagay ko, isang taon na kayong naghintay. Kasi na mga bro, dahil hindi nakaluwas si NCF, CGS, NCF, Aquarius, ang ama ng Tarlac. Sabihin mga bro, founder, nakikipag-coordinate ka kay NCF Aquarius. Pwede nyo siyang tawagin, CGS, Chief Global Supreme National Corporate Founder. Siya rin ang CGS Aquarius bilang si Roel Cancio, ang sugunan niya sa Guardian ay Supremo Aquarius. Nakuha niyo po? Siya ang Director General for Admin, National Man at International. Ngayon, pakikilala ko sa iyo si Charter Grandmaster Founder Scorpion. Siya naman ang Deputy Director General for Admin. Katlo, si Master Founder Axel Rose, siya ang Regional Founder ng Guardian. Kayo ay nakampayan sa kanya. Nakikilala ko rin si SF Aqua, incoming National Founder, at kasalukuyang Regional Coordinator ng RAM Lawin. Si Founder Alden ng Lucy Motors, kung gusto kumuha ng motor, pwede sa kanya. Kasama niya si Dr. Ferdinand RNC Kinuha. Ngayon, pinagkikilala ko yun mga bro, ang yung founder dito, si Founder Mad. Tama ka bro? Founder Mad. Mad o Mad? Lesya na kayo, kaya kahit kaya pang mali. Mga bro, bago natin simulan, sa aming samahan, walang
nang iwanan sa tropang